Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Alright mga ka-aksyon, isang magandang gabi sa inyong lahat, Pilipinas. At isang maaksyong gabi, mga ka-aksyon. Nakatutok po kayo ngayon sa programang Firing Line kasama syempre ang inyong lingkod. Ako po si Aksyon Alex Navarro mga ka-aksyon, sa pangalan ho syempre ni Commander Dante Serra. Oras mga ka-aksyon, alas 6:13 ng gabi. Kasama ho sa ating technical side si Aksyon Nathaniel Juvero. Alright, so balita pa rin ho tayo mga ka-aksyon dito sa atin hong lalawigan. Pag-uusapan pa rin ho natin ang mga balita dito sa loob po ng ating bansa, sa labas ng bansa, dito sa lalawigan ng Pangasinan, maging sa Dagupan City. Siyempre, unang-una riyan mga ka-aksyon, alam natin, medyo fresh ng konti mga ka-aksyon at itong mga kaso ng COVID-19 dahil na rin dito sa holiday season na nangyari. Tamang check muna ho tayo mga ka-aksyon sa pandaigdigang bilang ng mga tinamaan ng COVID-19 sa nakalipas na mahigit 1.5 taon. Matatandaan nagsimula itong outbreak ng COVID-19 sa Wuhan, China nagsimula mga ka-aksyon. Matatandaan nasa parting November, December ganyan. Tapos sumiklab na ito sa buong mundo parang Pebrero, Marso ganyan. So yan yon 2020 hanggang ngayon mga ka-aksyon Amazing, COVID-19 pero 2021 na, di ba? Alright, so mga ka-aksyon, ang naitalang COVID-19 sa buong mundo sa kasalukuyan ay pumalo na sa 281,444. Mali tuloy yung bilang natin mga ka-aksyon, 281 million ang ibig kong sabihin doon. So pumalo na mga ka-aksyon sa 281,444,183. Nako, ganoon
kalaki yung mga tinamaan na ng COVID-19 sa nakalipas lamang na halos 1.5 taon na. At sa bilang ho na yon, mga ka-aksyon, nakapagtala ang buong mundo ng 19,244,174 sa nakalipas lamang na 28 days, mga ka-aksyon. Well, medyo mababa dahil kahit papano bakunado na ang karamihan, mga ka-aksyon. Parang dito sa ating bansa, pero mamaya natin yung dadakuhin. Sa bilang na 281.4 million na tinamaan ng coronavirus disease, pumanaw ang nasa ang nasa 5,408,330 individuals. So 5,400,000 mahigit ang namatay ng dahil po dito kay COVID-19. Matatandaan din, mga ka-aksyon, kasagsagan netong taong ito, 2021, nagkaroon ng malawakang outbreak din nitong si Delta variant ng COVID-19, kung saan, mga ka-aksyon, marami itong nadali niya sa bansang India. So kung titignan ho natin yung per country, regions and sovereignty dito ho sa ating mundo, sa bilang na 281.4 million mahigit na tinamaan ng coronavirus disease, ang bilang na 52,794,834 ay naitala ng Estados Unidos, mga ka-aksyon, kung saan meron ho sila ngayong kasalukuyang 4.3 million na siguro active cases ito, mga ka-aksyon, dahil ito yung mga naitala nila sa nakalipas na 28 days. Samantala sa Estados Unidos, mga ka-aksyon, namatay o nadali ang nasa kabuuang 818,000, million tuloy, masyadong malaki yun, naungusan pa o naunahan pa itong nananatiling yung total cases na naitala. So ulitin ho natin yon, mga ka-aksyon, naitala ng Estados Unidos ang 818,000 na nadali ng COVID-19 sa kanila hong nasasakupan. Pumapangalawa, hindi ito pumapangalawa eh. Ito yung mga matataas ang active cases as of now, mga ka-aksyon. Pero ito nga pumapangalawa sa may pinakamataas pa rin kaso ng COVID-19. Walang iba, mga ka-aksyon, kundi yung dati pa rin. Ito ay, kung hindi ako nagkakamali, India pa rin, mga ka-aksyon. Alright, tama nga tayo. Dahil ang India ay merong 34,799,691 na naitalang kumpirmadong kaso, total confirmed cases ng COVID-19 na simula nung magkaroon ng outbreak sa kanila din hong nasasakupan. Samantala, pumapangatlo ho dyan ang, kung hindi ako nagkakamali, Brazil, na merong 22,250,218 na naitalang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa nakalipas lamang na halos 1.5 taon. Ang bansang Brazil, mga ka-aksyon, ay pumapangalawa naman sa may pinakamalaking bilang ng naitalang pumanaw o nadali ng COVID-19. Ang Brazil sa kasalukuyan, mga ka-aksyon, ay merong 618,797 na naitalang death, mga ka-aksyon, o yung death toll kung tawagin. So ganon kalaki yung bilang, kalahating milyon mahigit, 600,000 mahigit eh. So more than that, mga ka-aksyon. Isipin nyo ho yun. Buti na lang at hindi ho ganyan yung sitwasyon natin sa ngayon. At pumapangatlo sa may pinakamataas na bilang ng naitalang pumanaw ay ang India, syempre, mga ka-aksyon. Parang itong tatlong ito kasi alos magkakasunudan lang eh. Nagkaiba lang doon sa death toll at doon sa total confirmed cases, mga ka-aksyon. Si India, as of now, mga ka-aksyon, as of 5:21 p.m.
this day, mga ka-action, ano? Meron na ho siyang 480,290 na naitalang pumanaw. Naitalang death toll, mga ka-action. Sa nakalipas lamang ho yan na 1.5 buwan. Eto nga India, mga ka-action, kung hindi tayo nagkakamali, kung matatandaan ho ninyo, no? Medyo nagkaroon ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa kanila hong nasasakupan doon sa kanila hong bansa, no? Nagkaroon ng mataas na bilang ng mga naitalang pumanaw, mga ka-action, dahil po dito kay Delta variant. Kaya't ganun na lang din ho, mga ka-action, ano? Itong pagbabantay ng maraming bansa ngayon sa kanilang mga borders dahil na rin ho dito sa pagpaparamdam ng panibagong variant na naman, si Omicron, mga ka-action. Sa kasalukuyan ng Pilipinas, mayroong 4 na active cases ng Omicron, mga ka-action. At sa awa ng Diyos, sa pagsunod na rin ng maraming tao, sana mga ka-action, hindi na tumaas etong kaso ng Omicron na ito. Paglilinaw din, mga ka-action, ng World Health Organization na wala pang patunay kung ito ba ay mas mataas doon kay Delta variant, at mapapansin natin na medyo mga ka-action, na medyo parang tawag dito, nawala tuloy tayo, mga ka-action, Pero itong si Omicron, mga ka-action, under observation pa rin, kumbaga. Parang ganon, mga ka-action, under, parang pinag-aaralan pa rin, under investigation nga, mga ka-action, At tinitignan pa kung ito daw ba ay mas grabe kay Delta variant. Dahil alam naman natin, mga ka-action, talagang variant of concern etong si Delta. Matatandaan nyo, mga ka-action, kung babalikan natin doon sa India, etong parang pelikulang style, di ba? Sabi nga nila, talagang plague daw yung nangyari, mga ka-action, kung saan doon sa pagkamatay ng mga tao. Okay, pero wait lang, At magre-report sa atin mula sa labas ng himpilan si Action Jeric James Pasiliao. Action Jeric, pasok. Yes, Action na Alex, ilang araw na nga bago itong pagsalubong sa bagong taon at nagsisimula ng tumagsa etong ating mga kababayan upang mamili ng pampailaw maging ng mga paputok sa itinalagang firecracker zone sa may Dagupan City. Magkagayon pa man, Action Alex, ayon sa ilang mga tendera, medyo matubal pa rin eto nga kanilang bentahan ngayong taon dahil na rin umano sa mataas na presyo ng mga firecracker maging ng mga pyrotechnic devices. Tulad halimbawa ng kada stick ng rocket, Action na Alex, na dating nasa 8 piso, etong kanyang presyo ng pag-angkat ng mga tendera. Ngayon, ayon doon sa tendera na ating nakausap kanina, Action na Alex. Yes, Action Alex. No, Jeric. Sige lang, tuloy lang. Tulad nung sinasabi natin kanina, nasabi doon nung nakausap natin ng tendera kanina, yung kada state ng rocket ay nasa 8 piso daw yung presyo ng kanilang pag-angkat. At ngayon, nasa 9 pesos and 50 centavos na itong kanilang pupunan at mas mataas na kumano sa 10 piso itong kanilang bentahan at maaari pa itong maaari pa nga tumaas ito habang papalapit nga etong December 31 ang bisperas ng bagong taon, Action Alex. Samantala, naglalaro naman sa 150 pesos hanggang 1,100 pesos ang presyo ng Judas Belt. Depende kung ilang rounds yun, Action Alex. Ang presyo naman ng luces ay mula 15 pesos pataas, depende sa klase. Mayroon din para sa fireworks display tulad ng victory lights na merong 5 colors na dating nasa 1,500 ang presyo, ngayon ay naglalaro na sa 1,800 hanggang 2,000 pesos, Action Alex. Samantala, bukod sa mataas na presyo ng mga paputok, isa rin umano sa dahilan ng matumal na bentahan ay ang pagtitipid umano ng marami sa ating mga kababayan. Magtatagal naman, Action Alex, ang firecrackers po sa Burgos Street hanggang December 31 ang bisperas ng bagong taon at inaasahan din na magsisidag saan itong ating mga kababayan na bibili ng paputok para gamitin naman sa pagsalubong sa 2022. Yan ang balita mula sa gitna ng aksyon. Jeric Pasiliao, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Maraming salamat sa balitang yan mula sa labas ng himpilan from Action Jeric James Pasiliao, mga ka-action. Kasama ho natin, ayan, at nagro-roving. Okay, so base doon sa sinabi ng Action Jeric, mga ka-action, pansin nyo, medyo tumaas ang presyo. Lihis muna tayo doon kay COVID, balikan natin yan mamaya, mga ka-action. Pero kung mapapansin nyo ho, doon sa report nitong si Action Jeric James Pasiliao, medyo may pagtaas ng presyo itong mga paputok. At hindi ako nagkakamali, ayun, at ipinagbabawal itong pop-up na paputok, mga ka-action. Mamaya ipi-play ho natin yung recorded interview nila Action Jeric dyan sa doon sa isa sa mga presidente netong tendera dyan sa may Burgos Street, mga ka-action, kung saan nakahilera etong bentahan ng mga pailaw, paputok. Well, yung mga paputok naman, hindi naman siya ganoon na gaya ng dati, mga ka-action. Matatandaan natin, parang 5 years ago, 4 years ago, mga ka-action, basta, medyo bata-bata pa tayo niyan. Talagang itong mga binibentang paputok ay palakihan. Meron yung Goodbye Philippines, mga ganyang paputok, di ba? Pero ngayon, mapapansin natin, mga ka-action, kapag kayo lumilibot, talagang yung mga paputok na makikita ninyo ay yung mga paputok na makikita ninyo ay pawang mga pailaw na lamang, o di kaya yung paputok na pag sinindihan mo, hindi siya ganoon na nakakaperwisyo, or hindi siya parang hindi ganoon na magkakaroon ng pinsala sa mga tao, mga ka-action. Well, nakakasugat pa rin yung pailaw nga, mga ka-action, yung lucis, ganyan, yung sinasabi ng Action Jeric kanina, mga fountain, ganon. Posible pa rin, mga ka-action, na kapag yun nagkaroon ng glitch o mali yung pagkakagamit, pagkakasindi, mga ganon, magkaroon kayo ng lapnos sa katawan, masunog. Pero speaking pala, mga ka-action, matatandaan ko parang 2019, 2020, yung mga bagong taon na yan, 2018, 2019, tas 2020, mga ka-action, bumibili kami ng mga ganyan, yung fountain. Madami kami binibiling ganyan dati, pang pailaw lang pagka sumapit yung alas 12, kasama yung pamilya, ganon. Pero ilan sa mga nabibili namin na simula 2018, mga ganyan, pawang kapos kanila, mga ka-action, may singaw, kumbaga. Pagka sinindihan mo, ilaw lang, tas wala na, mga ka-action. Kahit na i-shake mo, wala na. Pero dahil, syempre, pagka sinindihan mo, mga ka-action, gagalawin mo pa ba? Syempre, hindi na, di ba? Dahil sa takot mo na rin, itatapon na yan sa ilog. Hindi sa ilog, syempre, dahil kalat yun, di ba? Bubuhusan mo na ng tubig, lalagyan mo na ng buhangin, mga ka-action. Syempre, nakakaano din yun. Parang, kumbaga, baka mamaya, pagka nagalaw mo pa or naalog, ganyan, may naiwang napakaliit na mintis ng apoy. Tapos, dumikit, mga ka-action, sumilab pa. Mas malaking perwisyo. Parang last year, mga ka-action, hindi ganoon kalakas yung paputukan. Pansin lang namin, pansin ko lang ako. Ayan, dati, 2020, papasok ang 2021, I mean. Nagkaroon kami ng roving nila Action Jeric, ganyan. Tahimik yung buong sambayanan, dahil na rin siguro doon sa curfew hours. Pero ayun, at yung mga paputukan, mga ka-action, hindi ganoon kaingay, unlike nung mga dati na talagang kapag bagong taon, mga ka-action, talagang maingay. Tapos lalabas ka, sobrang usok. So akala mo hambog, pero amoy pulbura ng paputok, mga ka-action, di ba? Pero ngayon medyo hindi na ganoon, mga ka-action. Ayun, pero syempre parang na rin huyan sa inyo, for your safety. Ayun, ayon kay Action Jeric, mga ka-action, at narito yung mga banned firecrackers. Ito yung mga paputok na ipinagbabawal. So kapag may nakita kayo na nagbebenta ng ganyan,
Huwag niyong isikreto, mga ka-action, di ba? Sabihin nyo na naku, ipinagbabawal yan. Ba't mo binibenta? Bentahan mo ako na mura, hindi kita isusumbong, mga ganon. Hindi, biro lang, mga ka-action. Kaya dapat ipagbigay, alam nyo ho yan. Kung gusto nyo, kung ayaw nyong may maputukan ng kamay, may mabawasan ng daliri, mga ka-action, ipagbigay alam nyo, di ba? For everyone naman, hindi lang para sa inyo, mga ka-action. Narito yung mga ipinagbabawal ng firecrackers, ano? Meron tayong piccolo. Uy, nako, nakakamiss tong piccolo, ha? Piccolo, yan yung parang sigarilyo na black, mga ka-action, na ano lang siya, mini size, ano? Tapos may red doon sa dulo, tas bato doon sa dulo. Pagka sinindihan mo, sasabog. Puputok, syempre. Super Lolo, ayan, ito, hindi ko to alam. Atomic Triangle, ito yung malaking 5-star. Large Judas Belt. Ito yung mga malalaking Judas Belt, mga ka-action. Judas Belt ata ito, ano? Parang ano rin to, parang 5-star na pinagtagpi-tagpi. Large Bawang. Ito, hindi ko to alam. Pillbox, hindi ko rin to alam. Bosa, Goodbye Philippines, ito yung sinasabi ko kanina. Bin Laden, Mother Rocket. Lolo Thunder, Coke in Can, Atomic Bomb. Ito yung itatapon, tas pagka lumagapak sa lupa, maingay, ano? May shockwaves, mga ganon. Ano? May Goodbye Marites. Para yun dun sa mga mga pakialamerong Marites, Ang sarap pasabugan ng mga ganyan, di ba, mga ka-action? 5-star, ayun, yung sinasabi ko. Uy, bakit? Bawal ang 5-star pero may nagbebenta ng 5-star, Kita ko kanina. Plapla, Giant Whistle Bomb. Ito yung ito yung maingay, mga ka-action, saka sasabog sa dulo. Kabasi at Watusi. Ito yung mga bawal, Watusi, ganyan. And then yung pop-pop din, mga ka-action, In-explain kanina nitong yung nagbebenta ng paputok, dahil ipinagbabawal daw ngayon, itong binibentang mga pop-pop. Kung alam niyo yung pop-pop, mga ka-action, yan yung pag binato mo, puputok pero napakalit na lang. Hindi naman siya ganoon na kalakas, hindi rin siya ganoon nakakasugat. Basta pagka naipit, bigla lang puputok. Pop-pop ang tawag dun, para siyang para siyang nakabalot lang na sobrang liit na paper wrap, tas may mga parang kahoy-kahoy doon sa loob. Medyo ipinagbabawal. Ang explanation nitong yung nagbebenta ng paputok, dahil syempre kapag may mga delivery daw, yun nga, pag naipit puputok, di ba? So pag nasa daan, syempre baka mamaya maipit daw, biglang pumutok or nag-pop, kasi pop nga, di ba? Biglang nag-pop, mga ka-action, ma-trigger yung ibang paputok, tapos mainitan, mga ganyan, posibleng magkaroon ng mas malaking pagsabog pagsabog tuloy ng yun, malaking pagsabog, yun na rin yun, mga ka-action, ng paputok. Ayan, sabi naman ni dito, meanwhile, aside from firecracker related injuries, De Guzman also reminded the public to drink moderately and avoid driving under the influence of liquor to prevent vehicular accident. Yun din yun, mga ka-action, dahil alam natin, lahat tayo, di ba, mga ka-action, hindi lang iilan, pati ang mga sinasabing hindi umiinom ng alak, ng liquor, iinom at iinom yan pagdating ng bagong taon, di ba, mga ka-action, bilang pakikisama, pag-enjoy, di ba, ending ng taon So, for sure, mag-iinuman yung mga yan. At ito, medyo kailangan, mga ka-action, kapag kayo ay under the influence of liquor o di kaya naman kayo medyo nakainom, ganyan, iwas-iwasan ho natin yung pagmamaneho, pag-drive, ganyan. Lalo pagka, syempre, alam natin, sasalubungin yung bagong taon, then maya-maya uuwi na. Mainam, magpahinga, antayin ng kinabukasan, at saka doon, lumarga pa uwi, mga ka-action, di ba? Ganon. Para mas masaya. Walang disgrasya, walang kung ano man, mga ka-action. Paulit-ulit, syempre, ganon, kailangan matured na ho tayo pagdating sa mga ganyang usapin, maging matalino, mga ka-action. Dahil hindi lang ho ito para sa atin, kundi para sa lahat, mga ka-action. Ipagbigay alam nyo na rin yung mga kaibigan, kakilala, kapamilya ninyo, tungkol sa mga ganito, mga ka-action. Mamaya ulitin ho natin yung mga paputok na ipinagbabawal dito ho sa Pilipinas,
Pero mamaya ho yan mga ka-action dahil oras ho natin alas 6:35 ng gabi. Okay, sige at magbibigay daan ho muna kami ni Action Nats Jovero para sa ilang mga paalala. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Alas 6:47 ng gabi ang atin pong oras mga ka-aksyon at muli nagbabalik programang Firing Line. Kasama nyo pa rin syempre ang inyong lingkod. Ako po si Action Alex Navarro. Sa atin hong pagbabalik mga ka-aksyon, kanina napag-usapan natin yung tungkol dito sa paputok na report nitong si Action James Pasiliao. At speaking of yun, yung mga nakahilerang bentahan ng paputok, excuse me mga ka-aksyon. Alright, at meron na rin doon sa may Alaminos City. Ayun dito, meron na rin itinalagang bentahan ng mga pailaw sa lungsod ng Alaminos. Ayan, kinakailangan lamang bumisita doon sa may bypass road ng Alaminos. Tanging mga legal na pailaw o paputok lamang ang binibenta, alinsunod na rin sa Executive Order No. 28 Series of 2017. Ito yung mga legal, sabi nga nila, di ba? Legal na paputok lamang yung maaaring ibenta, mga ka-aksyon. Base dito sa sinulat sinulat ni Action Jeric, okay, so wait lang mga ka-aksyon, Among the banned firecrackers are Piccolo, Super Lolo, Atomic Triangle, Large Judas, mga ka-aksyon, Large Judas Belt, Large Bawang Pillbox, Bosa, Goodbye Philippines, Bin Laden, Mother Rocket, Lolo Thunder, Coke in Can, Atomic Bomb, 5-Star, Plapla, Giant Whistle Bomb, Kabasi at Watusi. Meanwhile, aside from firecrackers related injuries, sinabi din ni De Guzman na also reminded the public to drink moderately and avoid driving under the influence of liquor to prevent a vehicular accident. Ayun nga yung sinasabi ko kanina mga ka-aksyon, dahil halata naman na kapag mga ganitong panahon na mga December 31 to January 1, maraming mga kababayan natin yung nagse-celebrate kasama mga kaibigan, mga mahal din sa buhay, ganyan. At minsan sa madalas ang ginagawa pagkabagong taon talagang nagpapakalasing yung marami dahil iiwanan na daw nila yung mga problema nila sa 2021, di ba? Tapos magbabagong taon. Ayan. So umiinom yan mga ka-aksyon, hindi yan mawawala. Ayun, paalala lang nitong si Dr. De Guzman na iwasan yung pagbiyahe na ikaw ay lasing under the influence of alak, mga ka-aksyon. Bakit? Upang maiwasan itong mga vehicular accident, di ba? Hindi ka nga sa paputok nasugatan, pero sa disgrasya naman, mga ka-aksyon, di ba? So, iwasan natin. De Guzman said that all provincial hospitals are now under Code White Alert status until December 30. Code White Alert, mga ka-aksyon.
adding that code red alert status will be put in place on December 31 up to January 1, 2022. She said that code white means all human resources for help are on call anytime, even during their day off. They will help complement the response to emergency cases. Ang sakit-sakit, mga ka-action. May kaibam sa pamilya, ganito, pero code white. So you need to to magpunta talaga pagka sinabi nilang on call. Mga ka-action. Under code red, dapat lahat ng personnel ay naka-duty na sa key areas tulad sa emergency room, operating room dahil baka may mga kailangang i-amputate, may internees din at iba pang emergency health teams. Sabi nitong si De Guzman, mga ka-aksyon. She said the public should instead use alternative noise makers. Ano nga ba yung noise makers? Alternative noise makers, mga ka-aksyon. Pero bakit nga ba kinakailangan mag-ingay pagkabagong taon? Alam na yan, mga ka-aksyon, na marami na kinakailangan mag-ingay. Ito ay upang itaboy yung kamalasan, sabi nga nila, 'di ba? Parang paniniwalang pa yan noon pa, 'di ba? Na kinakailangan mag-ingay, magpatunog ng kung ano-ano. Ito ay upang saan ba yung kwentong ganyan? Yung alam niyo yung si mga ka-action, si Bakunawa. Diba dati si Bakunawa pagkalalabas yan para kainin yung buwan, kinakailangan mag-ingay lahat ng maraming tao. Parang ganon. Kinakailangan mag-ingay para itawid tuloy, itaboy yung malas, itaboy yung bad energy. So kinakailangan mag-ingay. At speaking of pag-iingay, ayan, mga alternative na pwedeng gamitin. Alam na alam yan ng mga Pilipino. Ayan yung mga kaldero, takip ng kaldero, drums, mga ganyan, yung tutot kung tawagin, o itong mga trumpeta, tama ba? Tutot, mga ka-action. Ano pa ba? Marami pa, pwedeng magpatugtog kayo, lakasan yung speaker nyo, ganyan. Iwasan na lang yung paputok, mga ka-action, diba? Pwedeng fireworks, ganyan, fireworks display. Pero yung mga talagang nakakadisgrasya, pwedeng pagmulan ng kung ano, mga ka-action, iwasan na lang ho natin, diba? Mainam na doon na tayo sa kung saan makakatipid na nga, iwas disgrasya pa para sa marami. Di ba, mga ka-action? Ayan, noise makers such as karaoke. Yun, sinasabi ko sa inyo, magkantahan na lang ho kayo, mga ka-action. Organizing fireworks displays in an open area instead of using firecrackers. Eto, the Provincial Health Office o PHO has already recorded 4 firecracker-related injuries plus yung kanina, mga ka-action. So, bali 5 na, 4 firecracker-related injuries a week before the New Year reveille. In a radio interview on Monday, Provincial Health Office Chief Dr. Ana Maria Teresa de Guzman said the injuries were recorded from December 23 to December 25. She said one of the victims is a 7-year-old child who played quitis. Oy, bawal yun, quitis, ha? Watusi yun, eh. Two were injured by using boga. Ayan, yung boga, mga ka-action, kung alam nyo ho yan, nako. Memories, bring back memories, Nasunugan din ako ng kilay dyan dati dahil dyan sa boga, mga ka-action. Yan yung lata na pinagtagpi-tagpi, mga ka-action. O di kaya naman yung yung pipe. Yung kulay orange na pipe, mga ka-action, Tapos nilalagyan niya ng goma, ng tape, kung ano-ano. Bubuhusan mo ng thinner sa loob. At saka pagka nabuhusan mo ng thinner, sisindihan mo yun, mga ka-action, ng apoy. Tapos sasabog yun, pagkalakas-lakas. Hindi sasabog, magbubuga siya ng malakas na tunog, Tapos may apoy, mga ka-action. Medyo nakakadisgrasya din yun. Dahil kapag medyo sobra yung nailagay mong thinner, pwedeng mas malakas yung maging lagapak niya, mga ka-action. At baka masira pa yung ginagamit mong yung pipe or yung lata, mga ka-action. Tapos pati ikaw matamaan. Yun yung buga, mga ka-action, And the other one use 5-star. So yung 5-star naman, yun yung triangle na maliit, mga ka-action. Yung sinindihan mo, akala mo nasindihan mo pero hindi pala. Tapos pagka nilapitan mo, biglang nasindihan naman agad. Mga ganon, di ba?
De Guzman added that the victims were from San Carlos City, Bayambang, Manawag, and Dagupan City. Ang mga biktima ay nagtamo ng blast injuries sa kamay, forearm at leeg pero walang amputation sa ngayon. Ay wala pa tayong biktima ng stray bullet. Yan din, yung isa sa pinakabinabantayan mga ka-aksyon. Mga ligaw na bala na pwedeng tumama. Di ba kasi may mga ilan mga ka-aksyon talagang kahit bawal. Tatandaan ko meron yung event kung saan nilalagyan ng tape lahat ng baril ng mga kapulisan, ano? Pero meron pa ring mga pasaway na pasikat kumbaga, ano? At talagang magaano pa rin kakalabit ng baril, ano? Pero hindi minsan yung mga iba talagang walang lisensyang ganon. Gusto lang magpasikat mga ka-aksyon, yung mga individual diyan sa tabi. Tapos merong koleksyon ng baril, gano'n, susubukan. At doon nagmumula yung mga ligaw na bala. At ito, PHO data show that the number is higher compared to the 3 injuries which were recorded last year in the same period. Mas mataas ngayon ng isa ang naitala nating firecracker-related injuries on the same period last year, De Guzman said. Tapos, yun mga ka-action, ano? Kanina may naputukan, ano? Yun kay Dr. Mejia sa interview niya kanina sa Serbisyong Bayan kung kayo ho ay nakatutok, ano? Ayan, at nasa R1MC ho yun. Okay, so ayun mga ka-action, ano? So ayan, lagi na lang ho tayo sanang sumunod, ano, doon sa kung ano yung bawal at dapat mga ka-action upang maiwasan na yung mas lalo pang malalang maging resulta netong itong papalapit na bagong taon. Parang last year mga ka-action, hindi naman ganoon na kalaki yung bilang ng mga naputukan dahil na rin siguro dito sa marami na yung pinagbabawal na paputok, tas nagkakaroon ng roving ang atin pong BFP. Tapos talagang chine-check yung mga bentahan ng paputok. Parang last year ata mga ka-action, last year December 31, last year nag-ikot-ikot kami ni Action Jerry, ano. Tapos pansin namin bandang mag-aalas 12 na rin, ubos na rin yung mga bentang pailaw dito sa may Burgos noon. Tapos talagang pinakyaw ng marami mga ka-action. Tapos pero nung ano naman na nung New Year na mismo mga ka-action, yung usok ay hindi na ganoon kasobra gaya nung mga nakaraang taon na talagang mausok mga ka-action pagkatapos ng New Year, ano, pagkalipas noong December 31 tas January 1, di ba? Kalagitnaan noon, alas 12, talagang buong mundo sabay-sabay nagpapaputok mga ka-action. And then, yung dito sa may Pugo Chico dati, mga ka-action, nakakamiss din yun. Isa din yun sa inaabangan ng maraming mga Pilipino. I mean, maraming mga Pangasinense, mga Dagupeño, ano? Dati kasi, diyan sa may Barangay Pugo Chico, Pugo Grande, yung area na yan, Lasip Chico pala, mga ka-action, harapan ng school, ano? Nagkakaroon dyan ng longest, paputukan, mga ka-action. Yung nakasabit-sabit yung mga 5-star, iba't ibang uri ng paputok, tas yung pinakadulo niya doon sa tulay. May pagkalaki-laking paputok doon mga ka-action. Firecracker display yon mga ka-action, ano? Tas maraming mga turista ganyan na dumadalo dyan. Pero ngayon medyo wala na mga ka-action, ano? Hindi na ito na uulit. Parang last ata 2016. Tas wala na mga ka-action, nag-stop na doon. So ayun mga ka-action, ano, at yun yung mga from the past. Ngayon mga ka-action, bunsod na rin itong pandemya for sure. Gaya pa rin ng dati, magsasaya na lang yung marami sa loob ng bakuran nila, sa loob ng bahay. Kung sakaling may mga paputok man, hindi na gaano nagbebenta ng ganong kalalaking paputok, ano, puro ano na ngayon, maliliit. Yung mga friendly na paputok lang, ganyan, mga pailaw, ganun lang. So, for sure, gaya last year, mga ka-action, tapos ng 2019, hindi ganoon kalaki yung magiging bilang ng mga injuries or mga naputukan ng paputok, mga ka-action. Alright, balik tayo doon sa kanina, mga ka-action. Ito, at isang yun yung binabalita natin kanina, yung isang linggo, ano,
Eto nga, isang linggo bago ang pagsalubong sa bagong taon, nasa 4 na ang bilang ng naitalang firecracker-related injuries ayon ho yan sa Provincial Health Office. Sa panayam sa programang mga issue ng bayan, inihayag ni Provincial Health Officer Chief Dr. Ana Maria Teresa de Guzman na naitalang injuries noong December 23 hanggang 25. Sinabi niya na ang isa sa mga biktima ay 7 taong gulang na batang naglaro ng quitis. Dalawa ang gumamit ng boga habang isa naman ay naputukan ng 5-star. Tinukoy ni De Guzman na ang mga biktima ay mula sa San Carlos City, Bayambang, Manawag at Dagupan City. Ayon sa kanya, nagtamo ng sugat sa kamay, braso at leeg ang mga biktima. Wala naman anyang kinakailangang putulan ng daliri. Nako, yung mga ugugaw. Isip mo man mga ka-action, dahil sabi nila, hindi daw pwedeng mawala sa handaan yung malagkit, di ba? Upang mas dumikit daw yung swerte, magdikit-dikit yung pamilya, ganyan. So, pag may malagkit, mga ka-action, at alam yung kinakamay nyo yun, iwasan nyo yung humawak ng paputok, di ba? Kasi mamaya sinindihan nyo, nadikit naman sa kamay ninyo. Dahil doon sa lagkit, nung malagkit, mga ka-action, di ba? Hindi pa makawala sa kamay nyo yan, kayo pa yung maputukan. So, iwas-iwasan natin yung ganyan. Yung kumakain kayo ng kung ano-ano, kinakamay ninyo, lechon kunwari, tapos bigla kayong hawak ng paputok. Siyempre, medyo sticky yun, di ba mga ka-action? At baka dumikit pa sa kamay ninyo at maging dahilan pa na hindi nyo ito maitapon at sa mismo kamay nyo pa pumutok, mga ka-action. Ayon sa kanya, nagtamo ng sugat sa kamay, braso at leeg ang mga biktima. Wala naman anyang puputulan ng daliri. Yan yung nakakatakot na parte, no? Samantala, naglabas na rin umano ng memorandum ang Provincial Health Office sa 14 na provincial government-run hospitals upang paigtingin ang kanilang kahandaan kaugnay sa pagsalubong sa bagong taon. Talagang malapit-lapit nang matapos itong 2021, ha? Sa ngayon, ayon sa kanya ay nasa Code White Alert status na ang mga ospital sa lalawigan hanggang December 30, habang isa sa ilalim naman sa Code Red Alert simula December 31 hanggang January 1, 2022. Kaugnay nito, pinaalalahanan pa ni De Guzman ang publiko na gumamit na lamang ng tinatawag na alternatibong pampaingay tulad ng karaoke at panunood ng fireworks display sa halip na gumamit ng mga paputok. Ipinagbabawal man o hindi. Kabilang sa ipinagbabawal ng paputok, sinabi ko kanina mga ka-action, meron tayong Piccolo. Yan, Super Lolo, Atomic Triangle, Large Judas Belt, yun yung 5-star na pinagsama-sama. Large Bawang, Philbox, Bossa, Goodbye Philippines, Bin Laden, Mother Rocket, Lolo Thunder, Coke in Can, Atomic Bomb, 5-star, Plapla, 5-star, pinagbabawal. Pero may mga nakikita pa rin ako nagbebenta. Giant Whistle Bomb, mga ka-action, Kabasi at Watusi. Magkagayon pa man, maliban sa firecracker-related injuries, pinaalalahanan din ni De Guzman ang publiko na huwag maglasing at iwasan ang pagmamaneho habang nasa impluwensya ng alak upang maiwasan itong pagkasangkot sa aksidente sa kalsada, mga ka-action. Yan din yung sinasabi ko sa inyo. Marami sa mga kababayan natin yung todo lasing, nilalasing talaga yung sarili nila. Doon sa time na yon, yung tipong December 31 ng gabi hanggang January 1 ng madaling araw, talagang nilalasing nila yung sarili niyan. Yung iwasan ninyo yung pag-uwi ng talagang lulong na lulong ho kayo doon sa alak, mga ka-action, dahil posible na kayo ho ay madisgrasya o kung ano man. Nasa full alert status na ngayon ang Pangasinan Police Provincial Office kasabay ng ilang araw bago sumapit ang pagsalubong ng bagong taon. Sa isang panayam, sinabi ni PPO Director Colonel Richmond Tadina na mas pinaigting na ngayon ng kapulisan sa probinsya ang patrol operation sa mga lugar kung saan madalas magkaroon ng pagtitipon ang mga tao. Ayon sa kanya, mga ka-action, pinalakas na rin nila ang kanilang intelligence unit upang mapigilan ang pananamantala ng mga masasamang loob ngayong holiday seasons. Sinabi niya na nakatutok ang kapulisan sa lalawigan kaugnay sa mga insidenteng talamak
sa mga panahong ito tulad ng shoplifting. Ayan, nako mga ka-action, ano? Dahil ang tawag dito, parang kalagitnaan ng bagong taon, kalagitnaan nitong mga holiday seasons. Matunog, maingay, mga action, no? Maingay, matunog, ganyan. So, yung mga shoplifter, mga robbery, mga vehicular accident, ganyan. Yung shoplifting, mga action, meron at merong mga ganyan. Mga akyat bahay gang, mga ganon. Talagang akyat yan ang bahay nyo. Lalong-lalo na kapag kayo ay nasa bakasyon, mga ka-action, tipong pagkaingay-ingay sa labas, hindi nyo alam, may umakyat na pala sa likuran ng bahay ninyo, kinuha na lahat ng gamit ninyo, yun yung mga nakakatakot na parte, mga ka-action. Kaya doble ingat pa rin ho tayo habang nagsasaya. Yun, yung robbery, mga vehicular accident, kaya nga pinagbabawal ang alak masyado, no? Dahil dito, pinagdagdagan ang deployment ng mga pulis sa mga mall, plaza, tourist spots, gayon din sa mga simbahan. Bukod dito, tuloy-tuloy din ang pagsasagawa nila ng random checkpoints sa buong Pangasinan, kaugnay pa rin ng umiiral na Alert Level 2 status sa probinsya, mga ka-action. Speaking of yan, yung mga mall, ayan, asahan natin, mga ka-action, December 31, mga tanghali, ganyan, hanggang hapon, dagsaan yan, mga ka-action. Mga plaza, ganyan, ito, mga baratilyo, ganon, tourist spots, mga ka-action, asahan ninyo, punong-puno yan dahil medyo holiday seasons. Yung mga araw ho na yun, libre ang lahat. Sana all libre, mga ka-action. Sana all may oras, mga ganon. Lahat yan nasa kanilang mga bakasyon, mga ka-action. Sama-sama sila. Ayan, nasa mga simbahan o di kaya naman doon nga sa mall, sa plaza, mga ka-action. At ayun, parang ini-enjoy nila yung mga panahong iyan, mga ka-action. Bukod dito, ayun nga, tuloy-tuloy din ang pagsasagawa nila ng random checkpoints. Ayan, yung mga sa mga borders sa buong Pangasinan. Kaugnay pa rin na umiiral na Alert Level 2 status sa probinsya. Iwas-iwasan na lang, mga ka-action, yung tipong ganyan, mga holiday seasons. Ito, bukas. Bukas tuloy, sa Friday, sa Sabado, ganyan. Iwasan natin yung magtungo. Well, bukas, mamaya, sa susunod pang araw, iwasan natin yung magtungo kayo dun sa mga matataong lugar, mga ka-action. Dahil for sure, kapag kayo nagpupunta sa ganyan, mga matataong lugar, tapos ganon, mga ka-action, ganito yung mga panahon, talagang dagsaan dyan. May mga iba talagang nagbababa na ng kanilang face mask, parang dito sa palengke, mga ka-action, mga palengke, ganyan. Talagang yung mga tao, minsan hindi na sumusunod doon sa pagsusuot ng face mask. Mas ginugusto na lang nila na wag yun isuot. Lalo doon sa mga bentahan ng mga meats, ganyan. Red meat, chicken, tapos mga pork meats, mga ganyan. At ilan pa, mga ka-action, yung mga nagbebenta sa mga ukay, minsan hindi na nagsusuot ng face mask. So, ibig sabihin nun, kapag ganyan, mga ka-action, napaka-importante na sundin natin yung health protocols para hindi tayo madamay doon sa pwedeng mangyari, di ba? Tumaas pa yung kaso ng COVID sa 2022. Wag naman sana, mga ka-action. Alright, ilang segundo bago sumapit ang alas 7 Gs ng gabi, magbibigay daan ho muna kami ng Action Nats Overo para sa ilang mga paalala.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Alright, oras po natin mga ka-aksyon, alas 7:15 ng gabi. At syempre, tuloy-tuloy pa rin, nakatutok ho kayo sa programang Firing Line. Kasama pa rin ho syempre ang inyong lingkod. Ako po si Action Alex Navarro at sa ating technical side, si Action Nats Hovero. Tuloy-tuloy lang ho mga ka-action, yung pinag-uusapan ho natin regarding pa rin dito sa bagong taon. Samantala, buo naman itong tiwala ng Pangasinan Police Provincial Office o PPO na hindi pagpapaturok ng issued firearms o hindi yung sa issued firearms ang mga miyembro ng pulis sa lalawigan sa pagdiriwang ng bagong taon. Ito yung isa din sa binabantayan mga ka-aksyon dahil sa posibleng ligaw na bala kung tawagin, Ayon kay PPO Director Colonel Richmond Tadina, tiyak umanong susunod ang mga pulis sa kautusan ng krame na huwag pagpaputok o huwag pagpapaputok gamit ang baril upang maiwasan ang insidente ng indiscriminate firing. Sinabi niya na hindi nila sisilyuhan ang baril ng mga pulis at ito umano ay magpapakita kung gaano kadisiplinado ang kapulisan kaugnay sa tamang paghawak ng baril. Matatandaan na noong mga nakalipas na pagsalubong ng bagong taon, may mga naitalang pulis na nagpaputok ng baril kung saan mayroong mga naitalang biktima ng stray bullets. Inihayag din ito na kung mapatunayang may pulis na lalabag sa nasabing kautusan, tiyak umanong mahaharap ang dismissal ang sangkot sa pulis o sangkot na pulis
Hinggil dito, pinapayuhan ang publiko na ipagbigay alam sa pinakamalapit na police station kung may makitang pulis o sibilyan na magpapaputok ng baril sa bagong taon. Yan mga ka-aksyon. Yung isa sa kinakailangan hunin yung bantayan, ano? Dahil sa posibleng pagsuway ng ilan mga ka-aksyon. Hindi lang kapulisan, actually may mga individual na sibilyan mga ka-aksyon na talagang magpapasikat, ano? Yung hindi naman nila kailangang gumamit ng baril pero gagamit mga ka-aksyon. Para saan? Para lang magpasikat na papaputok, gagawa ng alingaw-ngaw mga ka-aksyon gamit yung baril nila. May mga sibilyan na ganyan mga ka-aksyon, diba, na gumagawa ho niyan. Samantala, list muna tayo dyan mga ka-aksyon. Nasa 78% na ang bilang po ng mga nabakunahan kontra COVID-19 dito sa lalawigan ng Pangasinan hanggang kahapon, December 27. Ayon ho yan sa Provincial Health Office o PHO. Ayon kaya PHO Chief Dr. Ana Maria Teresa de Guzman, ang nasabing porsyento mga ka-aksyon ay katumbas ng 1.7 million na individual. Malaki-laki na rin ha. Bukod dito, aabot na rin sa 1.3 million ang bilang ng mga ituturing na fully vaccinated o katumbas ng 58.5% mula sa natukoy na eligible population sa probinsya. Hinggil dito, sinabi niya na tuloy-tuloy sa pagbabakuna ang mga vaccination team ng Provincial Health Office. Gayon din ang mga nasa City and Municipal Health Office upang makamit na sa lalong madaling panahon mga ka-aksyon ang bilang na target mabakunahan sa lalawigan. Ipinaliwanag na niya na ginagawa ng PHO ang nasabing hakbang upang matiyak na accurate at updated ang datos ng bawat local health offices kaugnay sa bilang ng mga nabakunahan sa iba't ibang mga lugar sa Pangasinan. So ayun mga ka-aksyon, samantala regarding pa rin dito sa bakuna, matapos naman makamit na lokal na pamahalang ng San Nicolas, arangkada na ngayong araw kanina mga ka-aksyon, umarangkada ang pagbibigay ng COVID-19 booster shots. Itong booster shots mga ka-aksyon, ito yung pangatlong bakuna. Dahil lalo na yung mga nabakunahan na more than 6 months mga ka-aksyon, kinakailangan na nilang magkaroon o more than 6 months na silang fully vaccinated, kinakailangan na nilang magkaroon ng tinatawag na booster shots. Ito ay upang madagdagan pa ng booster nga, di ba? Upang madagdagan pa ng lakas yung bakunang nasa kanila dahil meron ho itong validity na tinatawag. So ilan sa mga bakuna abot lamang ng 6 months, yung ilan 12 months mga ka-aksyon. At kapag nadagdagan, syempre magkakaroon siya ng longer na buhay sa inyong katawan. Ito ay upang labanan itong COVID-19, lalong-lalo na yung iba't ibang variant nito mga ka-aksyon. Ano ba yung variant ngayon? Ito ho yung Omicron variant. Okay, so ayun mga ka-aksyon, sa isang pahayag, sinabi ni Mayor Alice Permesias Enriquez na gaganapin ang pagbibigay ng booster sa San Nicolas Municipal Gymnasium mula alas 6 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. Ang rollout ng booster vaccination ay ibibigay para sa adults sa lahat ng edad 18 pataas na fully vaccinated na sa loob ng 3 buwan para sa ibang uri ng bakuna maliban sa Johnson & Johnson vaccine na kailangan lamang ng 2 buwan. Kamakailan lamang nang makamit ng bayan ang herd immunity kasunod ang mataas na vaccine acceptability ng mga residente. Hinggil dito, umaasa ang lokal na pamahalaan na muling sasamantalahin ng kanilang mga kababayan itong pagpapaturok mga ka-aksyon ng booster shots upang magkaroon pa ng dagdag depensa ang katawan laban sa COVID-19, gayon rin sa banta ng Omicron variant. Ilan na nga ba mga ka-aksyon yung speaking of Omicron mga ka-aksyon, dito ba sa ating bansa ilan na itong nabakunahan? Yun ang tanong mga ka-aksyon, di ba? Dahil syempre pang buong bansa yung dapat tanungin pagka ganito mga ka-aksyon. Ito bang holiday seasons mga ka-aksyon? Tatandaan natin parang October, November sinasabi na medyo magiging masaya daw itong pagdiriwang ng mga kabayan ho natin
sa Kapaskuhan at Bagong Taon dahil na rin sa mababang kaso ng COVID-19 at mataas na bilang ng mga vaccinated individuals. Naging masaya ho ba kayo mga ka-aksyon doon ho sa inyong Kapaskuhan? Naging masaya ho ba o magiging masaya ho ba kaya itong Bagong Taon ho natin? Yun ang hindi din natin alam mga ka-aksyon. Ano? Pero yung sa Pasko, medyo taimtim, tahimik mga ka-aksyon, walang ganoong ingay. Ama lang, paagayan ng dati mga ka-aksyon. At doon naman sa ito mga ka-aksyon, itong pagtaas ng kaso ng COVID-19, medyo tumataas daw kasi itong kaso dyan sa NCR mga ka-aksyon. At ayon sa Okta Research, hindi daw ito implikasyon na itong si Omicron variant kumalat na. Sa totoo lang daw 4 pa rin itong Omicron variant na merong Omicron variant dito sa ating bansa. At yung pagtaas daw ng kaso dahilan lang nitong panahon at itong holiday seasons mga ka-aksyon dahil medyo halos lahat talagang sama-sama pa rin mga ka-aksyon. Ano? Nagsasama-sama, nagkikita-kita. Siyempre reunion mga ka-aksyon. Pasko, New Year, ganyan. Panahon na rin yan para makasama mo yung mga mahal mo sa buhay na salubungin yung kapanganakan ni Kristo o di kaya naman yung bagong taon mga ka-aksyon o pagpapalit nitong taon. Eto't walang naitalang namatay sa COVID-19 ngayong December. Ngunit may 2 na naiulat ngayong araw na naitala mula sa buwan ng Setyembre dahil sa late encoding nitong death information sa COVID. Kaya yun, medyo late mga ka-aksyon. Pero meron ng 421 na karagdagang kaso ng COVID-19 habang 248 na gumaling sa naturang sakit. Sa kabuuang bilang ng mga naitalang kaso sa bansa na 2,839,111 ay nasa 9,750 pa ang aktibong kaso. Kabuuang 2,778,148 naman ang gumaling na at 51,213 ang namatay na sa virus. Pinaalalahanan ang lahat na huwag maging kampante sa banta ng COVID-19. Bagkus dapat umanong ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standards at laging magsuot ng face mask. Napaka-importante na may face shield. Ayun, yun lang mga ka-aksyon. Required pa rin etong si face shield. Ano nga ba itong sa face shield? Yung sa jeep barriers, mga ka-aksyon, yung plastic barriers sa jeep. Ayun, yun yung walang scientific explanation kung nakakatulong ba yun. Syempre, pag nag-abot ka ng pamasahe, abot mo pa rin yung kamay mo, mga ka-aksyon. Pero itong dito sa sa face shield, kapag nasa public places ka, crowded areas, mga ka-aksyon, may iwasan na medyo matalsikan daw yung iyong muka, iyong mata, nung mga taong hindi nagsusuot ng kanilang face mask, tas dada, mga ka-aksyon, habang naglalakad. So yun, face mask at face shield kinakailangan isuot at sumunod sa physical distancing at maghugas ng kamay. Paano kung walang physical distancing sa palengke, di ba? So mga ganon, mga ka-aksyon, agad rin na magpabakuna upang makakuha ng dagdag na proteksyon laban sa COVID-19. Alright, dako naman ho tayo dito sa ating lalawigan, mga ka-aksyon, na bilang naman ng COVID-19 dito ho sa atin hong lalawigan, dito sa lalawigan ho ng Pangasinan. At check din ho natin kung kamusta itong lagay ng COVID-19 dito, mga ka-aksyon. Base pa rin, mga ka-aksyon, sa inilalabas na impormasyon ng atin hong provincial government as of December 27, 6 p.m. Ang Pangasinan COVID-19 Monitoring Report ay walang naitalang panibagong kaso ng COVID-19 kagabi. Ngunit sa 34 itong active cases. Isa ang naging recoveries, wala namang naitalang namatay. In total, mga ka-aksyon, meron ng 35,608
na naitalang kumpirmadong kaso, total confirmed cases ng COVID-19 ang atin pong lalawigan, kung saan ang Dagupan City, isang independent component city, ay merong 3,611. Sa recovered naman mga ka-action o recoveries, meron na hong naitalang 34,353 na recovered patients ang atin pong lalawigan, kung saan doon sa 34,000 na yon, ang 3,493 ay mula po sa Dagupan City. Ang namatay naman dito sa ating lalawigan ay nasa 1,221. 118 ang naitalang pumanaw sa lungsod ng Dagupan. Marami ngayon mga ka-action sa ating LGUs. Kapag titignan natin yung LGUs with active cases, marami po sa mga LGUs natin ngayon dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ang Pawang merong 0 active cases mga ka-action. Gaya na lamang sa Agno, Aguilar at Alaminos, kasama rin ang Anda, Asingan, Balungaw, Bani, Basista. Ang Binalonan mga ka-action, ang Bulinaw, Bugalyon, Kalasyaw at Dagupan City, 0 pa rin hanggang ngayon mga ka-action. Dasol at Infanta, Labrador, Lawak, ayan, 0 din. Sa Mabini naman, 0. Sa Manawag, wala rin silang aktibong kaso. Maging sa mga Taram, sa Natividad, Puzo Rubio, wala rin mga ka-action. Sa San Jacinto at San Manuel, wala rin. Sa San Nicolas, San Quintin at Sison, wala rin. Wala rin pong aktibong kaso sa Santa Maria, Santo Tomas, Sual, Tayug at Orbistondo. So yun yung mga LGUs na walang aktibong kaso ng COVID-19. Samantala yung mga hindi nabanggit mga ka-action, syempre alam nyo na, yung mga hindi nabanggit na yan, sila yung may mga active cases naman. Pero wag ko kayong mag-alala at yung kanilang mga aktibong kaso ay hindi naman po kagaya nung iniisip natin na pagkalaki-laking bilang mga ka-action. Unlike dati, kalagitnaan ng nitong taon mga ka-action, yung mga kaso talaga nasa 200 plus, 100 plus, mga ganyan, na talagang 3 numbers ang nakikita. Ngayon, pawang 1 numbers na lang mga ka-action at mababa. At gaya na lamang sa Bayambang at Malasiki na may tig-4 na aktibong kaso. Lingayen, may 3 aktibong kaso ngayon. 2 ang aktibong kaso sa Binmalay, Mangaldan. Uy, speaking of Binmalay, mga ka-action, at speaking of Binmalay, mga ka-action, alam nyo ho ba? Maisingit lang natin to. Napakaikling good news lang nito mga ka-action. Inilunsad ang pamahalaang bayan ng Binmalay ang #BigasKo Plastic Mo project na naglalayong makatulong sa kapwa at kalikasan. Napapanahong inilunsad ito upang magbigay tulong hindi lang umano sa mga nagugutom kundi na rin upang mabawasan ang mga kalat sa kapaligiran. Sa pamamagitan umano nito, matututo ang ng wastong paghihiwalay ng mga basura ang publiko. Maiwasan na rin umano ang kalat gaya ng candy at food wrappers, shampoo, Fabcon at detergent sachets at sando bags o soft plastics. Kinakailangan lamang umanong ipalit ang nasabing basura sa munisipyo upang makatanggap ng bigas. Iipunin lamang ang mga kalat na iyon, yung mga nabanggit ko kanina mga ka-action, iipunin lamang ang mga iyon sa isang sako ng tuyo at malinis at aasahan umano na pag ito ay umabot sa 1 kilo, 1 kilong plastic ay makakatanggap ka ng 2 kilong bigas. Paghihikayat ito ng pamahalaan na kinagiliwan naman ng maraming netizen na nakakita sa proyekto ng pamahalaang bayan. Isipin nyo yun mga ka-action mag-iipon kayo ng basura. Pagka naipon nyo yun, 1 kilo mga ka-action, asahan ninyo. Magiging na 2 kilong bigas. So ngayon pa lang, simulan nyo na yung pag-iipon mga ka-action. Ito kasama rin doon sa may mga 2 aktibong kaso, ang Mangaldan, Mapandan, Rosales, San Fabian, Santa Barbara, Umingan, Urdaneta City at Villasis. Samantala yung mga merong 1 aktibong kaso ay yung Alcala, Bautista, Burgos,
San Carlos City at San Nicolas mga ka-aksyon. Yan lamang ho yung mga LGUs na may mga aktibong kaso. Karamihan sa LGUs dito ho sa ating lalawigan ay pawang may mga 0 active cases po. Kabilang dyan, itong Independent Component City na lungsod ng Dagupan na 0 pa rin ang active cases niya ng COVID-19. Tuloy-tuloy pa rin po tayo sa pagsunod sa mga minimum health standard protocols upang maiwasan na rin yung pagtaas ng kaso mga ka-aksyon. Alright, so oras po natin, ayan, alas 7:32 ng gabi mga ka-aksyon at magbibigay daan na naman ho kami na Action Nance Overo para sa ilang mga paalala. 24 hours underbroad. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Alright, muli nagbabalik po tayo mga ka-aksyon. Programang Firing Line pa rin. Kasama nyo pa rin po syempre ang inyong lingkod. Ako po si Action Alex Navarro. At sa pagtutok ho natin dito sa atin hong mga programa pa rin. Kanina, yun nga, at nagkaroon ng interview itong si Action Jeric dito sa mga ilan sa mga tendera ng paputok dito ho sa may Burgos, dito sa may dito pa rin yan sa may lungsod po ng Dagupan, kung saan mga ka-aksyon ayan, ilang araw bago ang pagsalubong ng bagong taon, nagsisimula ng dumagsa ang ilang mga kababayan upang mamili ng pampailaw at paputok sa itinalagang firecracker zone dito po sa Dagupan City. Magkagayon pa man, ayon sa ilang mga tindera, medyo matumal pa rin ang kanilang bentahan ngayong taon dahil na rin umano sa mataas na presyo ng mga firecracker at pyrotechnic devices. So ayun mga ka-aksyon, asahan nyo, tataas pa rin yung tataas pa rin huyang presyo ng paputok pagka lumaon mga ka-aksyon. I mean, malay nyo, bukas biglang tumaas ho yan ulit hanggang sa 30, 31, biglang tumaas, di ba mga ka-aksyon? So, ayan, at pyrotechnic devices mga ka-aksyon. At tulad halimbawa ng kada stick ng rocket na dating nasa 8 piso ang presyo ng pag-angkat, ngayon ay nasa 9 pesos ang presyo. Ang 50 centavos na ang puhunan at mas mataas na umano sa 10 piso bentahan nito. Samantala, naglalaro naman sa 150 pesos hanggang 1,100 pesos ang presyo ng Judas Belt. Ang presyo naman ng Lucis ay mula 15 pesos pataas, depende sa klase. Meron ding para sa firework display tulad ng Victory Lights with 5 colors na dating nasa 1,500 ang presyo, ngayon ay naglalaro na sa 1,800 hanggang 2,000 pesos pagka mahal-mahal mga ka-aksyon, Samantala, bukod sa mataas na presyo ng mga paputok, isa rin umano sa dahilan ng matumal na bentahan ay ang pagtitipid umano ng maraming mga kababayan. Speaking pala of tutot, ganyan, mga patunog, yung tutot mga ka-aksyon, alam nyo ho yan, Ang presyo ho niyan ay 60 pesos yung malaki. So, yung medyo maliit, nasa 45 hanggang 30 pesos mga ka-aksyon. So, medyo mahal pa rin. Kung ako sa inyo, alternative na pampaingay na lang. Renta ho kayo ng video okay, 500 pesos, di ba? Tapos magkantahan po kayo all night long, mga ka-aksyon. Di masusulit nyo na ho yung bagong taon. Habang nagiinuman kayo, ayan, meron ho kayong video okay. Tapos tamang pamilya lang ho yung mga kasama ninyo mga ka-aksyon. Mahirap pa magsama from the outside dahil syempre nag-iingat pa rin ho tayo dito sa banta pa rin ng COVID-19. Ayun, at yung bilihan naman ng paputok o bilihan ng mga firecrackers, pampailaw, mga pyrotechnics dyan ho sa may dito sa may Burgos, harapan po ng West Central School mga ka-aksyon ay magtatagal. Yang 21 stalls na nandyan sa Burgos Street hanggang December 31, besperas ng bagong taon mga ka-aksyon. So parang hanggang January 1, sabihin nyo na mga ka-aksyon. O hanggang maubos yung benta ko nila ng paputok. Pero kanina nagpunta kami dyan mga ka-aksyon. Meron na mga nauunang bumibili ng kanilang mga paputok. Meron nang bumibili ng mga pampailaw, mga paputok, parang yung iba, bumibili na sila ng bundle nitong tinatawag na rocket, mga ka-aksyon. Yung mga ganon. Tapos yung mga sinasabit na paputok, Judas, yung 5-star. Judas Belt ba yun, mga ka-aksyon? Basahin ko nga dito. Ayun, yung rocket, mga ka-aksyon, yun, medyo mabilis yung bentahan, Tapos yung isa naman na paputok, medyo 50 pesos mga ka-aksyon. Pero pagkaliit-liit, medyo bitin yun pagka yun ginamit. Ayun, Judas Belt, nasa 150 pesos hanggang 1,100 pesos ang presyo ng Judas Belt mga ka-aksyon. Depende doon sa haba ng Judas Belt na yon.
So, yun yung mga prices, mga ka-action. Ang presyo naman ng Lucy's mula 15 pesos pataas, depende yun sa klase ng Lucy's, mga ka-action. So, medyo paputok ang usapan ngayon, mga ka-action, ano? Dahil na rin dito sa nalalapit na bagong taon na talaga namang inaabangan ng marami ho nating mga ka-action. Pero yun, at kailangan ho nating bantayan na lang, mga ka-action, ano? Ito hong ating mga kamay. Pagka sumapit na etong bagong taon, upang kahit papano, mga ka-action, ano? Hindi mabawasan yung mga kamay ninyo. Ingat-ingat na lang ho tayo palagi, lalong-lalo na sa mga paputukan, mga ka-action. Maigi na rin. Ayun din, maisingit ko na rin, mga ka-action, ano? Dahil pagka ganitong mga bagong taon, ayan, siguro ay alam nyo na medyo itong mga aso ho natin, alagang hayop, medyo triggered. Or parang hindi mapakali kapag mga ganyan, mga alagang hayop, mga ka-action, ano? At merong pinakitang technique dito, mga ka-action, sa social media, ano, kung paano, or i-search nyo na lang pala, mga ka-action, ano, etong tinatawag na half wrap, mga ka-action, half wrap, H-A-L-F, tapos W-R-A-P, mga ka-action, kung saan kinakailangan hong itali mula doon sa chest papunta sa kanya hong leeg pababa sa may tiyan, mga ka-action, at ulitin doon sa parte ng tiyan ulit. Basta paikot-ikot lang yon, parang criss-cross lang, mga ka-action, na pagtali gamit ang isang parang makapal na yung salak, basta tela, mga ka-action, na medyo makapal, tas kailangan hong itali yung aso nyo gamit yon. Yung ano lang, parang body hugging na na pagkakatali, mga ka-action, hindi ganoon kahigpit at hindi rin ganoon kaluwang, para nang sa gayon, mga ka-action, hindi po sila ganoon mataranta pagka sila ho nakakarinig ng malalakas na paputok, lalong-lalo na ho dyan lalong-lalo na dito sa bagong taon, mga ka-action, na talagang maingay at posibleng sila ho ay ma-stress dahil po doon sa naririnig nilang mga paputok, mga ka-action. Feeling ko kasama na rin mga pusa, ganyan, no? Kung sino yung mga mga ka-action, medyo masiselan kasi yung pandinig ng mga alaga ho nating hayop. So pagka mga ganun yung naririnig nila, medyo malalakas para sa kanila. So yun, mga ka-action, balikan natin yung sinasabi natin, yung tungkol dito sa bentahan ng paputok, mga ka-action, yung naging interview namin nila Action Jeric doon sa tindera, presidente nitong nung buong stall dyan sa may City Plaza, mga ka-action, sa harapan po ng West 1. Veronica Lopez po. Lopez, kayo ho yung itinalaga nilang presidente nitong mga stall dito, Oo. Lahat po ito na ay accredited po ng binigyan ho kayo ng permit Na magtinda, gano'n? Yes, nabigyan kami ng lahat ng permit. Tapos na-process namin lahat hanggang sa PNP, Fire Department, at saka sa Mayor's Office. Nay, last week, nasa 21 stall to, ngayon nadagdagan ata. Hindi po, sir. At least 21 pa rin po. 21 pa rin. Oo, kasi 21 ang registered eh. Okay. Oo. Sige po. At regarding naman po sa paputok, Nay, so 21 stall. Ano ho yung mga paputok dito na ipinagbabawal niyo? As of now, sa amin lahat ng registered stall owner dito, wala kaming pinagbabawal dahil yun ang ay namin yung tinututukan namin. Kasi iniwasan namin may casualties dito sa Dagupan City para hindi naman yung aming mga mayor. Opo, so ano ho yung mga paputok na hindi binibenta ngayon dito? Katulad ng mga Jumbo Whistle Bomb, Dynamite, saka yung mga Super Lolo, Plapla, mga common na rin yun kasi, pero bawal. Kamusta yung bentahan nyo ngayon, Nay? Medyo nahirapan kami kasi mahal ang presyo namin kasi mahal namin ng binili. Tumaas ang presyo. Tumaas ang presyo? Oo. Regarding sa presyo, Nay, magkano yung mga, sabi na natin, start tayo dun sa yung pinaka binibili dito, Nay? Pop-pop. Pero wala kaming pop-pop. Wala kayong Mahal. pop-pop. Kasi isa yun sa mga pinagbabawal. Ewan ko kung bakit.
Next na doon, ano yung isa Yung mga pa? racket na yan. Yung mga to. Dati pwede namin mabenta ng 8 to 10. Ngayon hindi na namin mabebenta ng 10 kasi ang kuha na namin ngayon is 950. Magkano ang isang ganito na, isang rolyo? Bentahan namin 100 sampo per stick. So parang 10 piso isa, ano? Oo, parang Sunod na yung sa 5 star. sa 5 star, meron din yan 5 star, sir? Tumaas din ng 5 star? Oo. Per pack niyan is 100 din. 100. So parang ito na, magkano ang isang ganito? 200 rounds, yan, 150. 200 rounds ho ito. Oo. Ito na, 500 rounds, magkano ho itong? 450. Ito naman, 1,000 rounds, magkano naman ho ito? 1,100. 1,100. Mahal din, ano? Mahal din eh. Wala pang mabili. Yung pinakamura ngayon na paputok dito na Yung mga lucis po, Lucis. pambata, pang may pandalaga, gano'n. Yung mga Mga victory lights, 5 colors, Roman candle. Nag-inspect na po yung DFT dito na. Opo, kahapon. Kahapon. Sayang, hindi namin nakabutan. Alas 12 ng tanghali po. Oo. Sayang. Oo. So, in-inspect ho nila dito na yung mga tubig, ganyan, di ba? Oo, Stock tubig, tsaka yung buhangin at tsaka yung permit namin dapat nakadikit. Oo. Hanggang anong oras po kayo pinapayagan magbenta dito na? Parang time, sir, dahil dito na rin kami, hindi na rin kami nagsasara, sila ano lang na. So parang 24 hours na kayo dito? Kasi meron magsara, sir. Sa bagay. Opo. Basta minimaintain namin yung ordinansa ng mayor ng Dagupan. Salamat po na yan. Sige po, sir. Okay, so yun mga ka-action, ano, at nabigla kayo, ano. Well, yun. So 21 stalls yun nandyan ho sa may Burgos Street mga ka-action. At yung mga nagbebenta dyan, mga ka-action, ay pawang accredited ng Krame, BFP, PNP at meron po silang kinuhang mayor's permit mga ka-action. Ito ay upang maiwasan, ano, etong mga yung illegal na pagbebenta. So kahapon nagkaroon daw po ng inspection dyan, tinignan kung ano yung mga binibenta nilang paputok, kung meron ba doon yung mga illegal na paputok na binibenta mga ka-action, at lahat naman pasado. Kasi yun binantayan mga ka-action kung merong mga, alam niyo na, yung kung sapat ba yung kanilang tubig para naman sapat ba yung tubig mga ka-action upang maiwasan yung tinatawag na, alam niyo na mga ka-action, tinatawag na parang nagkaroon ng biglaang may lumiyab or nagkaroon ng parang, alam niyo, yung mga hindi inaasahan mga ka-action. Meron silang buhangin doon at meron din po silang mga tubig mga ka-action, sapat na tubig. So doon din nag-i-stay yung mga ilan mga ka-action. So kung kayo ho ay may balak na bumili ng paputok, ayan, 24/7 ho sila doon mga ka-action. Hanggang December 31 at madaling araw, besperas ng bagong taon mga ka-action. So, bisita lang kayo doon, ano? Mamaya, malay nyo, dumaan ho kayo dyan mga ka-action. At bili ho kayo ng, hindi naman sa kahit ko kayong bumili, ano? Well, kung gusto nyo lang mga ka-action, bili ho kayo ng pampailaw. Para maging happy yung pong inyong bagong taon, di ba? Magkaroon ng konting ingay. Okay, so daw naman ho tayo sa ating police reports mga ka-action. Eto, kalaboso ang isang street level individual sa ikinasang bypass operation ng Binmalay PNP sa pakikipagtulungan sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 1, PDEA Region 1. Hinuli sa naturang operasyon si Roderick Romero, 39 anyos at residente ng Alver Street, poblasyon sa bayan ng Lingayen. Nakakuha kay Romero ang isang pirasong 500 peso bill na mark money, isang pakete na may lamang hinihinalang shabu at 2 pang pakete nito na hawak ng suspect at nagtitimbang ng 0.8 grams na nagkakahalaga ng 544 pesos. Nakumpiska rin sa kanya ang ginagamit nitong motorsiklo na walang plate number. Samantala, inihahanda na ang kasong ipapataw kay Romero.
Sa kamay naman ng mga pulis ang bagsak ng isang lalaking residente ng Purok 1, Barangay Sugkong matapos ang isinagawang operasyon laban sa illegal na droga ng Pusurubyo PNP. Arestado ang isang bagong drug personality sa bayan ng Pusurubyo sa katauhan ni Rodolfo Dolphy Martinez, 26 na taong gulang. Sa ikinasang operasyon ng kapulisan noong linggo, December, nakumpiska kay Martinez ang 3 puno ng marijuana. 2 sa mga ito ay nakatanim sa sako ng semento at isang itim na plastic bag. Ang isang puno nasa tig 5 gramo ang bawat puno at tinatayang nasa 600 piso ang halaga. Nasa kustodiya na ng Pusurubyo PS ang sospek at ang mga nakumpiskang puno ng marijuana para sa tamang disposisyon. Kaugnay nito, isusumite umano ng otoridad ang mga nakuwang ebidensya sa Provincial Forensic Unit sa Lingayen para sa eksaminasyon. Harapin ni Martinez ang kaso sa paglabag nito sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Drugs Act of 2002. Samantala, inihanda na ang kasong ipapataw sa suspect na naganap na pananaksak sa barangay Poblasyon, bayan ng Anda, 1:30 ng hapon noong linggo, December 26. Hinuli ng Anda PNP si Mamerto Kaampud Jr., 42 anyos, residente ng nasabing bayan sa kasong pananaksak kay Ermin Cuartelon, 45 anyos, ng kaparehong lugar. Base sa inisyal na investigasyon, nagiinuman umano ang mga ito sa bahay ng suspect na si Campud. Nagpapalitan anya ng argumento ang dalawa, ngunit nagresulta sa iringan na naging dahilan ang pananaksak ng suspect kay Cuartelon. Nagtamo ito ng sugat sa kanyang tiyan at isinugod sa Bolinao Community Hospital at inilipat sa Western Pangasinan District Hospital. Samantala, nasa kustodiya na ng Anda PNP si Campud matapos maidala ito sa pagamutan upang lapatan ng medikasyon sa natamo nitong physical injuries. Hindi pagkakaunawaan dahil sa pagkalango sa alak ang naging motibo sa naganap na pananaga. So yun mga ka-action, no? Nako, kapag inuman, drink moderately, ika nga, di ba? Mag-inuman kayo, sakto lang mga ka-action. Huwag sobra-sobra upang maiwasan yung sobra-sobra din na gulo, ganyan. Mapasok kayo sa gulo or hindi pagkakaunawaan, hindi malinaw na usapan. So iwasan nyo na lang yung sobra-sobrang pag-inom mga ka-action. Alright, so batiin na po muna natin lahat ng mga ka-action nating tumutok sa ating programa ngayon pong araw ng Martes ng gabi mga ka-action. Sa atin pong Facebook Live, ayan, nanonood po sa atin kanina si Sir Arthur Casilang. Alam nyo, ang kabayan, noong teenager pa ako, isa akong isang bayong ang paputok ko na ino-order. Sabi nitong si Sir Arthur Casilang, ano? As maluwod pa daw siya nag-order. Enjoy talaga noon, parang World War II, sabi niya. Yun nga yung sinasabi ko kanina, mga ka-action. Mas enjoy dati, no? Dahil yung paputok ay talagang palakihan, paingayan, bawat bahay, di ba? Parang sa isang barangay, dapat yung isang bahay, mga ka-action, isang sako yung paputok nyo doon, tapos yung kapitbahay nyo, isang sako din. Well, ganun sa amin kasi dati, mga ka-action. Talagang naglalabanan yung bawat bahay, ano? Lalo pag may balikbayan kayo, nako, isang sako talaga ang paputok niyan. Good evening sa lahat ng kasyudad ko dyan, sabi ni Sir Arthur Casilang. Walang bawal noon, kung meron kang atomic bomb, gamitin. Joke lang, sabi niya. Ang paputok sa New Year, start at 5 p.m. and at 6 a.m. Totoo yan mga ka-action, totoo ko yun, naabutan ko yan. No? Good evening din kay Sir Salvamar Cancino. Nakakamiss din yung paputukan dyan sa may, sa may Lasip Chico mga ka-action. Yung parang nakasabit, mahaba-haba, isang oras yon. Start alas 12, matatapos alauna doon sa pinakamalaking yung pinakamalaking pinakamalaking paputok mga ka-action. Yun ang ending, di ba? So, wala lang, nakakamiss yung mga ganun, ano?
So, paano ho ba yan mga ka-aksyon? Alas 7:58 ng gabi ang ating oras. Hanggang dito na lamang po ang programang Firing Line. Nakasama ho natin sa ating technical side, Action Nathaniel Jovero. Sa pangalan ho ng aming station manager, sa Action Violi Valdez Ferrer. Sa pangalan din po ni Action Commander Dante Serra. Ako naman ho ang inyong nakapiling. Ako po si Action Alex Navarro sa programang Firing Line dito sa Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Inyo